Gandang tanghali mga boss. Mayroon nga palang dinala sa ating Chrysler. Ganyan ang problema guys. Ayan na. Ayan, nakikita nyo yan. Yung sign na yon. Tapos nanginginig ang makina. Ayan na. Palyado siya guys. Palyado ang lakas oh. Ayan. Tapos wala siyang revolution. Ayan. Parang hindi gumagana ang throttle niya guys. Ngayon i-scan natin. Matagal. Mabagal ang ating aircon muna natin. Kasi mainit. Ayan ang lakas niya. Alamin natin kung anong problema. Mga sakit ng Chrysler guys. Aba, magbabayad tayo ng $225 para sa FCA getaway package ng Chrysler, Alfa, Fiat Jeep, Lancia at Maserati. Ayan, cancel muna natin. Saka na tayo magbili ng anong yun or magbayad. Ayan, meron siyang dalawang trouble code pati sa transmission. Ano kaya yun? Ang daming trouble code guys. Ayan, yung sa makina. Alamin muna natin kung ano ang problema. Check engine niya at hindi gumagana ang aircon, hindi lumalamig. Red codes, ano kaya yun? Mayroong nare-detect na vacuum leak guys. Ayan, wala siyang revolution. I-cancel muna natin yan. Erase. Ay, kailangan natin i-unlock talaga yung ignition off. Nasaan yung susi? I-erase muna natin. Bakit ganun? Bakit ayaw pang ma-detect? Ayan, mahina na rin ang battery. Ignition off, yes. I-erase muna natin yon. Flashing yun. Ay po, magbabayad talaga tayo guys. Magbabayad muna tayo guys ng renewal para dun sa hinihingi nila. Kaya lang $225. Ayan nga pala guys, wala na. Ito ang ginamit nating pang delete or pang scan dahil hindi pa tapos yung updating ng ating computer or pagbili ng license para dun sa apps ng Chrysler, Maserati, tapos yung kung ano-ano pa. Yan, ang naging problema niya guys ito. Ayan, may mga adapter sila dyan para sa exhaust, para magbuka ang exhaust at tumunog ng malakas. Tanggal ito guys. Tanggal ang pipe niya, kaya ganun ang under ng sasakyan. Ngayon i-connect natin, i-reset natin yung throttle. Ayos na yan. Mamaya patatakbuhin natin kung maganda na. Ayan, permanent na ang
throttle niya, permanent na ang RPM, tapos may revolution na siya guys. So, yan. Gamit lang natin itong Conway at ang ating cellphone. Mamaya titestingin natin guys, tatakbuhin natin. Ipakita nga pala natin kung paano mag-reset ng throttle nito or mag-relearn ng throttle nito kahit wala kang scanner. Yung mga ganitong Chrysler, kung kahit wala kang ganito or kahit wala kang ginamit na scanner. Ngayon guys, ganito yan. I-off nyo. Yan, off. Tapos i-on nyo. Ayan. Hintayin yung mag-steady yan lahat. Patayin nyo ang aircon. Ayan, nag-steady na lahat guys. Dahan-dahan yung apakan na ang accelerator pedal hanggang dun sa pinaka mat. Ayan. Tapos bitawan nyo guys, dahan-dahan. Ayan. Kapag tumigil na ang blinking na yan, ayan, tumigil na. Yung check engine na nag-blink, i-off nyo. Ayan. Hintay ka ng 10 minuto, 10 segundo bago mo i-start. Ganyan ang pag-reset ng throttle or pag-relearn ng throttle ng Chrysler, Dodge, Jeep. Nakailan ng segundo? Mga kaunting minuto, kaunti pa. Pantarin na natin guys. Yan. Ganyan ang pag-relearn yan. Kahit hindi ka gumamit ng kahit anong scanner guys. Yan guys, itestingin muna natin kung talagang ayos na. Wala na yung vibration ng makina at wala na yung nagpa-flash doon. Wala na rin check engine. Dito nga pala tayo guys sa kalsada, pinatatakbo na natin. Ayan, maganda naman ako. Ayan, naka 60 miles tayo. Ang kilometer 97. Ayan, 100 pero 60 lang sa miles. Ayan, 60 to 70. Ayos na guys ha. Wala na yung check engine, wala na rin siyang shaking, wala na rin yung nag-warning na parang kidlat doon sa taas. Dahil okay na. May susunod nga pala tayo guys. Ayan, ito Toyota Ross. Sabi ng may-ari, hindi nila ngayon, transmission daw ang problema. Pero narinig ko ang makina ay may tunog. Lumalagatik siya, mamaya pakita natin. Dahil parang hindi transmission ang problema. Parang ang problema niya ay